Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga bubayami, naguskan wa mga aryami sa Islam. Ayap man na mapunutultan mo iman to na sumipantag ko paparangayan na mapya. Sabaad ko mga paparangayan na mapya o mga sahaba o di nabulayo ka unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kapupanutulatan ko kaya paginataw o mga sahaba na tanto mala pagkakwatan ro na mga dauan nagu karawatatan ro na mga paparangayan mga pipya palapalaya din kam bilang ataw sa iku paratiyak wallah nagusukalak sa iku wallahu ta'ala nagusukala abubaya iran ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagusuk kabagra kapagawidiran ko agamaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamatano sa kaniyan suwagama Islam mga uripon wallahu ta'ala na sa itanwa imi panagipo na tutul ang kaiyaw pamanakwan bendingan tanwiman to sa iko kapasalubaaw o mga Quraysh ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kagisira ni miya kapagpada tumiugalin sa Madina na so mga Quraysh na piyakalang kapiran asa din sa makadakap ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam malagi do bibiyag antawa aka miyatay na magato sa unta at permi waya makna niyan napakadakap ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam misa sa kuya sa mga Quraysh sa ayama na niyan na andi man ay kaparuleran sa isang kutuwa permi yung mga Quraysh o di natanda ng mga Quraysh na isa ayam maanan yan na padisang kutuwa mga kangudaan amisa sa kuya na sa kanyan Suraka bin Malik. Agyan na ni mapanutultan mo manto na Suraka bin Malik nakapapantagan na sa kanyan na manguda na pamumuluan sububaya yan sa iku kapakatamok. Sabab sa mandidingan-dingan yan ano makabangon sa walay, ano makapangaruma, na guan mabaluyaw pa manapad ko mga tatamukan na nagyutoy sabab ayam na niyan na din pakitukaw na si imiyukit si kutalikudan ng mga walayran si isa Makkah na biyan takira na Madina na nakagya kawatanan din sa kapupalalagwin yan na taman sa ayam na niyan na miya alungyan ang kutaw pa manadwa kataw na miya kapya ginawa niyan kaya kataon niya nung nagkaraotian siran na sudun suka pa kadisigyang kiran na takdir wallahu ta'ala aminitar nga sukudayan na so kaya ilayan yan sa kutakwan miyang gulawlan yan na miya tago sa ginawa niyan pumali ni atigyan ko kuda marata yung war o di na pumali na ayama na niyan na kuda ando ba ini malumbati ka palalagwi na pikudaan niyan man na supmansok kaya pakalakad yun sa pamanamiya makapiran na minitar nga supmansok kuda yan. Kaya mo to na miya katlo mitar nga sukuda yan na sa isang kutuwa ikatlo na kanad na bumatag minitar nga kami nilapak so bela aayang kutakuda sa tampar sa kamuna-muna na di din nakabadut si isang kutuwa paman na diserto. Na miya tawag yan so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ayam miya tiro yan na hey pangninakar kanwat tigyan pangniyan niyo kutuhan niyo giyang kaya kuda akan nakpamana makambuat maka ayam na niyan na madasi isang kaya pamana kilalubungan kaya bula iniyan kadiya kan sa kanudong kabinasaan nagupromisa kar kanu ayam na niyan na ibigay karkano ang kaiyaluto akan na diya kan sa kanudin ayama na niyan nakamuralaan. Ad namin ipansir ko puso o Suraka bin Malik ayama na niyan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na titudinaw pa man na wallah
subhanahu wa ta'ala. Sabab sang kutap keswa ang kutakudayan. Kaya mo to, na tumiyargang kuta dua kataw, na namiyamang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa daa, na namiyakang buatang kutakudayan. Nasukya pa kang buatang kutakudayan, na siya katampan usuraka, na kumiyasuyrong man ng kuta panginamian, sa uban niya na makuha ang kuta permiyon niyan, permiyon ang mga Quraysh, na kinuha niyan so panayan, na iniratian, na sukya pagpairatan niya nun na miya, kaya daan man sa bagir sumbula liman yan sa taman sa miya paralyze, na dan yan din, ay maanan yan na magagaw ba niyan na mapakasang kuta, andabay ni, panayan, na miya kagilaw sa iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makipimbitira iyakur kanong. Sa manuto na miya kapag ubay-ubay siran na naandabay ni anto na ipitero Suraka bin Malik. Hey Muhammad atigyan na miyatang kad sa ginawa ko. Suwagamang ka na pemunda sa tigyan man na isa pakalaulad. Na suwingaran ka na malang kapatigyan sa ikwayama na niyan ng bala-bala. Malang ka pa din sang kaiyang da dunia na pangininakar ka tigyan na yama na niyan nabagya kong kasakapasadan. So nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter yang ko Abu Bakar. Tigay na suratan na ka. Nada ke suratan nun na ayam ya baluyaw pamanam kaya suratan sang kutwa kapasadan na miya katuon so Abu Bakar sa tulan sa isang kuto pamana diserto mga sagpi katulan na nayam ananian na minis suratun. Anto na ang kutwa kapasadan Nagyang kutuwa pa ma na dilun diterun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan na kaifa bika ya Suraka ida labista siwarail Kisra. Ay gda ka tigyan hay Suraka. O pa ma kumasalenda ka so duwati manasalenda o Kisra. Dito na mga rintiyan utuwa ay maananian na bulawan apya maramataan sa mga muntia at jawhar at tantuwa mapi para sa pamana andabay ni salenda. Antawa asuradia Kisra nasa kanyan ay mananian na maliksayng da Paris. Yuto'y padatu-datuan ng mga tao sa Paris, agyang kananayang da Persia, na imantong nagya ing da Iran, agyan ng bui ay maananian na mititindaga o maliksa ing da Rome. Maana so Persian Empire, gusto Roman Empire, ay maananian na minipes gawa o agamatan mo agama Islam. Minipes gawa o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mo to, so kinisuratan niya nun na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madid na kinanglan nami si isang kananan ay maanan yan na ipumbugayin kar kami mga luto ka ugaid na kaswi ka na pagmaa kaming kasi isang kanan paman ng mga kuray sa silubar kami. Nagyan na pinggulaw-law Suraka bin Malik ay maanan yan na kaya bubayan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugaid na daniyang pakatanaaw bas kaniyan sumiulid si ikwagama Islam na kumiyasui si isa maka na miya balakyan sa mga Quraysh agag-anggan siran na Peter yang kiran adikan udin terus kadid na tiginaw pamanapunayaw niyo abaniusan kera baniyo keraot sa Muhammad alaihi salatu wassalam aguso Abu Bakar. Na giyoto isabab ayama na niyan na kaya benaran silang kusuraka kakagya susuraka na padig sa ikway na niyan na mga bilang atawa ayama na niyan na mga nguda sa iku mga Quraysh ipuumpan ko daniyan pankasulod ko agama Islam. Pakagaan ng tanong mga uripan wallahu ta'ala nataman sa miya kataling umasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya panutul tanu din swayama na niyan na kaya pakang giginawa iniyang ko mga muhajir aguso mga ansar na miya ginatawro uso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa miya ka 10 ragun. Ganap pa nakakukya pagintaw niyan sa isa Makkah, kaya panulun niya noon. Kini panulun niya nung kuwagama Islam ka 10 agutalo ragun. Na anto na imiyang gulawla sa ikawalo ragun na ayama na niyan na kaya suyan nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkah. Sabab sa ayama na niyan na giubat yan kakagya
tituay nga diyan na ingid po ng mga sakabanian na kaya ganatan o mga sakabanian sa mga patumuta mo kaniran na takdir wallahu ta'ala aayama na niyan na miya tabanian na ing damak ka. Sa isang kuta kapakataling man sa ing damak ka. Sa pagiltan na ta ipagugyamak ka na biyalak roo o Suraka bin Malik na ayama na niyan na roon niyan dinayama na niyan na piyayag ko nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam makiyasul diyan sa ikwagama Islam. Sa mauto na mimbaloy swayam ananian na Suraka bin Malik mapaparatiyak wallah nagupiratiyan yan aso Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wallah subhanahu wa ta'ala nagyong kuta o ay ananian na promise unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter yanun agyain na promise sa kanrakad sa inshallah ta'ala na ay ananian na mambagian kad pakagaan ng tanuso ka pupunutula tanusang kayakisa na niya kang gaganata siran roo sa giyamak ka na ayam ananian na miya liberate. Miya gislam suwayam ananian na kadaklano ng mga pagtaw na inunta sumayto abilangan miya lagwi. Na so kadakliran na miya mag-Islam din. So miyol silang kuwagama Islam. So kaya giyuto niyan namimbalingan sa Makkah so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya ka makapira ulan na takdir wallahu ta'ala at yarima Allah so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miya kasambi a khalifa so Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Na so kaya pa kasambi na khalifa na emana niyan na miya patman so Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu na ini pala diyang miya payagyang mansi ko umar ang kuta pramis uno emana niyan na Suraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seko Suraka bin Malik. Na miyakan detup man sa Umar, nagyang kutwa kaya pakan detu Umar radiyallahu anhu na sa kanya ni pagampaganay amiyakang grar sa Amiril Mu'minin. Dato ulang-ulang wa na miyarateya na tanto amiyaka bagreswayam ananian na mga sundaro o Islam na liyo pa ira ng kananay Persia. Na miyattabaniran so tanto madakla kuta tanto ay maananian na madakla sunderwa miya patayran na rakis ay maananian na miya tarutup akya pakaragundungayran ko kadato uradia Kisra. Miya tabuwa ay maananian na matitimu sa umaragu sa mga sahaba na minitaling umong mga sundero so lang-langwan na miya taban puun sa Persia. Na miya ilayran so sangkadu radia Kisra ay maananian na miya taban ng mga sundaro o Islam na sopenso mga ditar niyan na gusto mga dapat tumutamukan niyan nagugyang kuta dua ti manasalan de abulawan ay maananian na minitaling umayran na so kay Leon Umar na ay maananian na miya po din yan so Allah subhanahu wa ta'ala na din yan dikliklid ng kuta mga tamok sa aya dinyan nundi ikliklid nagyang kutaw pamanatong katiyan. Pendapatin niyo so Umar radiyallahu anhu giya isa akakwatan runan daw au pamaniyang kus kanyan na yamananian na mabubayaun so barandiya si kudunya na akar niya ng kutatamok kas kanyan ni pamanakapapantagan na Amiril Mu'minin. Kaya wag yan so Suraka sa tigiyan ay Suraka na darpa kasi ikas kay kapapatutan sang kaya pamanapramis nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anda so surat au pamana ibubugay kaw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainig mo Suraka ang kuto pamana surat na sukinig mo niya nun na so Umar na aalga na kala makalalangas na ini tiyakin ditariyang ko Suraka sunditarn ayamaanan niyan na sukuba anditar kabulawanan anditar no Kisra na piyakisang kadiyan no pansusang kadiyan na ayam ananian ni sulutian no pansalima swan debay ni duwati manasalanda yan na tiyan na hay Suraka did na lagi di ka amia guntong ayam ananian na kaino na miya pagigimong ka so mga pagigimong radio Kisra kaya mo to na anto na ipinggulaw la ang kayaw pama na sa kabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gua niya pa man naman nagyan uto ko Umar. Pinggulaw lan yan, na inipuro yan, so kailay niyan, nagunipuro yan, sumbala aliman yan, na pitero yan.
Allahumma innaka mana'ta hada rasulaka wa kana ahabba ilayka minni wa akrama wa mana'tahu Abu Bakar wa kana ahabbu minni wa akrama alaik. Ya Allah na mata-mata naging kaiyaw pa man ng mga tamu ko na dang kapakipananamukan ko subu dang kapakipananamukanan ko subu ka kagida marauto nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As kanya ni da lagi dia na pagkabubayaan ka sa iko mga kaadin ka na da lagi dia na kukurmatan ka na giyang kaya mga tanmok na dang kapan pakipananamukan ng Abu Bakar amas pagkabubayaan na kaadisakan na anda ba ini kukurmatan na kaadisakan na imanto na imbagay karak ng kaiyatamu ko na malindung akur katigyan sa basok kimbaga na karak nun na ba akong kapakasagada sa tiyuba na ayama na niyan na di ako makapas sa iko kapana na muka na kurun kagyamaw to na dapan awa suraka dapan liusang kutwadar pa na pimbagi-bagiin sa ikwayama na niyan na mga muslimang kuto pamanalang lang na tamok sa Allahu a'lam na daad na miyan panutul ayama na niyan na banyanun kum kinwa anta wakabon kuminwa. Isa ko mga riwaya amya panutul na panamiya teru usuraka na tigay na isa ko bibiyagapan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manguda ko panatigay ni idad na tantuwa ko watigyan ang mabububaya sa ayama na niyan nakapakatamukakan. Na imantuwa masa atigyan miyadad na tigyan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya katuapan suidadakan na ayama na niyan na pemarulian nung kupanang kaya tamuk adid na tigyan sa dunia sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyutoy sabab adid da apya marulian nun o Suraka bin Malik nagyanan isa paparangayan ng mga sakabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apya panditan ng katingke ko paparangayan niya mga paparangayan niyan na kita kastanurun sa mga ginawa tanong kung kilala bawang kutaw pa man nabubayatan usang kutabaran dia na taman sa kasabapan sa kapkagurigaw tanong kapag adino mga ridutan na sabab sang kutwa ay maananian na mga tamok kapag adino ay maananian na mga alaawid akal tanong na sabab sang kaya bubaya sang kaya mga tamok na ipatakas tanuro ng kaya mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa panganin tanong wallah ay maananian na makalara ka tanong sububaya tanong sa ikwallahu ta'ala na gusto bubayatan ko wagamanyan na gusto bubayatan ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sububayatan ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may paginataw tanu piya-piya so ayama ananian na sunna unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagina ni kailayan sang kutatitu kap kabubaitan sa ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam balasang kan wallah ko kaya pamamakin ganyurun sa pangnintano wallah apakah selang tanunian sa maliwanag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.